Ang ating ebanghelyo ngayon ay isang pagpapakilala sa Kingdom of Heaven, no? And how is the Kingdom of Heaven related to the treasure buried in the field, or to the merchants searching for fine pearls, no? Of a pearl of a great price, no? So ito ang ating pagninilayan ngayong umaga na ito, ngayong tanghali na ito, para sa ating ebanghelyo ngayong araw na ito, no? Siyempre ito ay naglalahad sa atin ng kaharian ng Diyos, no, na may value, no, may sobra-sobra siguro na value na kailangan nating i-possess, no, sa ating buhay. Sa ating pang-araw-araw na buhay naman, ano ba ang ating pinahahalagahan, no? Yun bang ang ating looks, no? Ang ating kayamanan, ang ating katalinuhan, no? O kaya yung ating pamilya, no? Sabi nila yung ating pamilya daw ang ating greatest treasure, no? Pag masaya ka, no? Pag maganda ang ang observance ng sunod-sunod, no, sa ating pamilya, no? Pero kung merong pasaway na member ng pamilya, no, parang kinakatatuwa din natin, no, na sabi natin, you are not part of the family anymore, no? Hindi ka na membro ng pamilya, kaya huwag ka na nung magpakita sa atin, no, sa amin, no. At kung maganda naman, siyempre, kahit na medyo kalayo na, mga pang third or fourth cousin mo na, pagsabihin mo, kamag-anak ka pala ni Bishop, no? So, magkamag-anak din pala tayo, no? So, ganyan, pinsan, no? Pag medyo dakila, no? O kaya may tinatago na kayamanan, no? So we always identify, no? Because we give a treasure, no, to that family bonding, no? At ito naman, no, nung unang panahon dito sa ebanghelyo na ito, during the time of Jesus, ay wala pa sigurong silang special vault noon na kung saan itatago ang kanilang kayamanan, no? Itong mga pearl na ito, o kaya mga silver or gold siguro. Kaya binabaon nila sa lupa, hinahukay ang lupa, no? At doon muna binabaon, no? Because of the uncertainties of their times, no? Baka sakupin sila ng mga banyaga, at pag hindi nakatago ang kanilang treasure, no, masasalanta o kaya maaagaw pa sa kanila. Kaya ang may-ari lamang ang nakakaalam, no, kung saan nakalagay saan niya ibinaon sa lupa, ano, yung kanyang hukay. Marami siguro silang mga palatandaan, o kaya marami pang mga trap doon, no, para kung sakali man na may manghukay ay kaagad-agad, no, hindi nila makuha, o kaya mahihirapan sila sa pag-retrieve, no, ng kanyang kayamanan. Kaya kung minsan alam mo kung may nakabaon na treasure sa lupa, no, you will do everything para mapasayo muna ang lupa na yan, no. Hindi kagaya ngayon na medyo kahit na malayo pa, no, there are treasure hunters, no, na maghuhukay sa ilalim sa lupa, no, o kahit na nasa kabilang building pa, no, talagang gagawa sila ng paraan para lamang sa kanila yung nakikita nila na kayamanan, no. So in as much as the world, no, seeks this value, no, ng kayamanan, o kung ano pa man, sa atin naman, no, kung ang ating kayamanan ay si Kristo, ang kanyang kaharian, no. At alam natin, no, na kung si Kristo, no, ang ating makikita, no, He is more than the pearl of a great value, o kaya kung ano pang kayamanan na nakabaon sa lupa, no. So, yan din ang ating pagsisikapan na gagawin, no, sa ating buhay, no. Alam naman natin, no, na si Kristo ay anak ng Diyos, at dapat nating i-possess, no, sa ating buhay, at pahahalagahan
at na hindi basta-basta mawawala o kaya maagaw ng kung ano-ano mang mga mga brigands no sa ating buhay. At siyempre when we find no the kingdom of God, we will find Jesus who is our true treasure at ang ating buhay din no ay nakasalalay diyan no. So whatever kung ano man ang ating katayuan sa buhay no at when we find Jesus no, tayo ay magiging mayaman at tayo ay magkakaroon ng treasure na sobra-sobra ang halaga. Kaya dapat din nating pag-iingatan ito sa ating buhay no. How to find or to value, to find Jesus and His kingdom in this world. No? Siyempre, ang una is kailangan ng hard work no? sa ating buhay. Ang pagkaka-Kristiyano natin, no? Kailangan din ng hard work yan. Hindi lang siguro basta-basta na mabinyagan ka, no? Pagkatapos ng binyag, magpapakasal ka, tapos ililibing ka na, no? Yan siguro, pero life, no? Ang pagka-Kristiyano ay hindi naman ganyan, no? Kailangan din nating magkaroon ng struggle din sa ating buhay. Kung ang pag-aaral pa lang nga, no? Ilang taon ka na mag-aaral para lamang matuto ka at magkaroon ka ng skills, no? Para pagkatapos ng mga ilang taon na paghihirap, no? Magtitiis ka ng ulan at init, magtitiis ka ng alikabok sa daan at magtitiis ka ng gutom kung minsan, no? Para lamang makatapos ka at pagkatapos mo ay makapaghanap ka ng trabaho and you will become successful in your chosen field at magkaroon ka ng maraming ari-arian, no? And maraming asawa, hindi naman maraming asawa. Isa lang, no? At magkaroon ka ng pamilya and pagkatapos na, no? At the end, medyo matanda ka na, no? You will realize na hindi na pala success no ang mahalaga kundi ang yung relationship sa Diyos, no? At you will undergo the process. And in undergoing, yan ang maganda no, na mangyayari sa iyo because you will realize the hard work no, that you have invested yourself in. No? The hard work na masarap din isipin pag mga bandang huli na nalalampasan mo at alam mo na may patutunguhan ang iyong buhay because you will value that experience in your life, no? So ganoon din siguro sa ating relationship sa Diyos, no? Na pag alam mo, no, na may struggle sa iyong buhay at pinagbuhusan mo ng iyong panahon, lakas, no? Pawis, dugo, no? At kung ano-ano pang pagpupuyat, no? At hard work, no? You will value, no, that experience in your life, no? And it is also similar to our experience of God na hindi mo siya ipagpapapalit, no, sa kung ano-ano pa mang mga kayamanan o kaya distraction dito sa daigdig na ito. When you find God who is our true and real treasure in this life, no? Sa pag-aaral bilang pare din, di ba? Nung una 10 years, ngayon naging 12 years, 13 years, 15 years, no? At kung minsan sobra pa, no? Dahil siyempre hindi naman minamadali yan, no? Ang mahalaga ay you experience that at unti-unti kang nagpapahalaga, no, sa iyang buhay. Kaya kung minsan nakakalungkot na isipin, no, na pagkatapos ng mga ilang taon na nag-aral ka, no, at you will depart, no? And parang sayang, no? Because pinagpalit mo sa iba, no? Depende lang kung authentic ang iyong vocation. Sabi nila may isang gustong mag-aaral no, sa seminaryo. Sabi niya, sa inyong seminaryo ba gaano katagal no, para makatapos? No? 10 years, no? 12 years o kaya 15 years. Sabi niya, bakit naman ganyan? Iba-iba ang congregation, iba-iba ang tagal, no? Kasi siguro, depende siguro yan sa pag slow learner ka, 15 years ang abutin mo. Pag 12 years, medyo okay lang, no? Pero pag 10 years,
talagang matalino. Parang siguro ganun. Pero ang pinapahalagahan natin dyan is the experience, the time, and the value that you will see upon undergoing this kind of process in your life. Kaya hindi lang basta-basta na isasang tabi mo. Even with the married life, no? At ilang taon na kayong nagkasama, tapos bigla mo na lang may nakita ka doon na mas kaaya-aya, mas accommodating, no? Ipagpapalit mo. And sometimes, no, parang it is not fair, no? So, ganyan din sa ating buhay Kristiyano. Once we have found value, no, upon seeing Jesus, hindi na kaya nating ipagpapalit yan, no, sa kung ano-ano pang karangyaan dito sa daigdig na ito, because Jesus is our Savior and our life, no? So mag-undergo pa rin tayo ng hard work. Malay mo sasagawaan natin yan. It is actually a road towards sainthood, no? O kaya sa pagiging banal at totoong buhay, no, na kanya binibigay para sa ating lahat, no? At ikalawa, high price pa rin yan. Malaki ang price na dapat nating ibibigay din dyan, no? Hindi, sabi natin, it is not cheap, no? Kaya kung minsan sa marriage din, no? Hindi, kaya mahal magpa-annul ng marriage, no? Mahal din magpakasal, at kaya kailangan din ay medyo matagal din ang engagement dahil marriage is not a cheap sacrament, no? Para sa ating lahat, upang pagbigyan natin ng halagayan, no, sa ating buhay. So it is also true with our spiritual life. Buhay mo rin ang kapalit nito. Buhay mo dito sa daigdig, ipagpapalit mo para sa buhay na walang hanggan doon sa kalangitan. So ibig sabihin niya, we have to give everything in our life, no? Give up everything siguro kung kailangan, no? Kung ano ang ating greatest treasure dito sa daigdig, when hihingiin na pala, no, ng Diyos yan na kaya nating i-give up, no? Kaya ang tanong natin sa ating sarili, no, kaya ba nating i-give up ang ating possession, ang ating karangyaan, ang ating talino, ang ating sarili ngayon, ang ating katawan ngayon, so that God, no, will live in our life, no? At kaya ba nating mag-undergo ng process na ito upang ang Diyos ay tunay ngang mananahan sa ating buhay, no? So with that siguro, with that assurance na when we find God, no, we find the greatest treasure in our life, because it means heaven and salvation para sa ating lahat. So piliin natin ang Diyos, no, at pahahalagahan at pag-uukulan ng ating pansin at panahon, at higit sa lahat, no, we will treasure also Jesus, what He can do in our life, because, no, it is always the pearl, no, of great value, dahil dyan nakasalalay ang ating buhay na walang hanggan. When we find Jesus today, kaya nating panindigan para sa Kanya, at higit sa lahat, no, yan ang pinagmamalaki natin, na nakita na natin ang greatest treasure sa ating buhay. God, no, and Jesus, and everything that pertains to heaven. May God bless each one of us.